3 seconds na pala ha. Ayun. Ano ba yun? Kito to yata. Ilan? 6 36. Good morning, guys. Tayo papasok. Naalis na ako. At ngayon, tayo naatasan na pumasok. Tayo ay may ayusin na naman ang makina para sa PNG. Yung paggawaan ng sabon. Safeguard. Ayos ba? Naka long sleeve tayo ngayon para additional safety. Huwag kalimutan manalangin bago umalis. Ngayon doon na tayo dadaan sa Pateros para medyo malapit-lapit. Teka lang, check natin kung naka-record. Naka-record? Alright. Ayos yan ha, exercise. Nice tayo. Sana nag-record yun sa mic. Time check, 7:37 May 1, 2020. Halos nasa GCQ na ang karamihan mga lugar dito sa Pilipinas, kung saan pwede nang pumasok ang mga ilan, pero hindi lahat. Ilan lang. O smack. Nagtataka lang ko dito sa Makati, no? Pag pumasok ka ng Taguig, may checkpoint. Pag pumasok ka ng Pateros, may checkpoint. Pumasok ka ng Pasig, may checkpoint. Pag pumasok ka ng Makati, walang checkpoint. Here we are. Alright. Masot. Parang nakarang hirap no? Nandito ngayon tayo sa palengke ng Pateros. Yan. Sumusunod naman sila sa social distancing at lahat ay nakamas. Very good, Pateros. Shout out. Sana may bukas na motor shop, no? Papapalitan ko yung spark plug. Mamaya mahirapan tayo nito. Lakad tayo pa uwi. Ay, hindi, ako lang pala. It's May 1, 2020. May 1, 2020. Simula ang quarantine kailan ba? May 25?
Ay, March 25. Sorry. March, April. Isang buwan mahigit. Taratata, taratata. Mic check nga tayo. 1, 2, 3. Okay. Kamusta? Mic check. 1, 2, 3. Nagpagas tayo nakarang ano eh. Ano ba yan? Thursday. Tingnan natin kung ilang araw ba abutin ito. Kasi ako lang naman pupasok eh. Wala akong hinahatid pa. Usually yung full tank ko, pag hatid sundo ako dun sa Makati, tapos papasok ako, inaabot lang siya ng 3 araw. Total kilometers niya is nasa 180 kilometer to 190. Tapos madalasan nakikita ko sa consume average niya, nasa 40 kilometer per liter. Hindi na tumataas dun eh. Bira lang yung 41, pero hindi na maabot ng 42. 39, 38 kasi city driving. Pero sabi nila may mga sekreto daw sa pagpika eh. Kaya lang pagdating na sa traffic talaga, yung tipong inch by inch na yung mga motor, yung talagang traffic, wala, mahirapan ka. Pero napakatipid talaga ni Click. Wala akong masabi sa katipiran yan. Subok ko na yan. Kahit sa mga long ride namin nun, subok na subok yan. Yung tipong yayayain ka na lang ng inuman. Ibig ko sa inuman eh, pagas na! Shot! Shot! Tipong tumatanggi ka kasi puno ka pa. Malapit na tayo. Ay, ni bago talaga boss ko ngayon, diba yun? Parang garalgal. Alright, andito na po tayo mga kaibigan. At Tessie. Ba, may libreng safety shoes na pala. Wow! Ayos. Yun, salamat. Nilalakad mo lang, sir? Hindi, stand up na ano? Liwanag. Ah, Ano yung bike yun? Kito to yata yan. Ba, bumaba ka yan ah. Sa ilan? 6. Tingin? 36. 36. 741. Time in. Thank you. Ayos.
So ayun, natapos na natin. Palit na natin power supply. Nagawa na ng technical report. So okay na siya. Ito nga pala yung defective PSU na tinanggal natin. So yun, pwede na umuwi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, natin matagalin. Susi ko. Bye-bye. I'm going home to the place where I belong. Wow! Recording. Kamusta, kaibigan? Hop. Okay na yan. Kaya ko yan. Hoy, loko. Joke lang eh. Salamat na. Bye-bye. Alright. Napakasipag talaga niya ng kaibigan Toto. Saan tayo dadaan? Tapos na natin ayusin. Yes. Buti naman nakisama. So, i-schedule na yan for return. Magagamit na nila ulit yan sa production. Huwag kalimutan manalangin, ha? Magbabiyahe. Yun, sabi ko nga, mababalik na yung unit sa PNG. Magagamit na nila yan. Another achievement na naman, mga kabrad. Alright, Fever entering Blue Bus. Ang oras ay 4:19. Nag-out na tayo ng maaga para hindi maabot ng curfew. Kailangan nila papeles. I'm going home to the place where I belong. Medyo nagagamay na ulit natin yung pagdadrive. Oh yeah.